Lakad, mainit. Uy, Mili. Aw, yun yung taga. Oo. sa mga makapili, hindi batang mga listeners mo niya. Patagas. Na mas pinapaboran pa ang China. Ito na yung ating video mga guys. Oh, doon Ito ba? si tatay at si papa. Doon na sama doon sa may video. Dito kami ngayon sa Bicol. Oh, yun. Doon na tayo. Doon. Nga sabi ko maano kami doon kami matatandaan nagtatanong pa. Oh, yan. Kitang-kita. Oh, ayun si papa. Doon tayo mag-video. Anak niya yan. Pangalay. Oh, nag-alaw pa lang sa tatay. Pangalawa po. Pangalawa? Ano pangalawa ito? Babae ang aking Panganay. Oh, tayo na sa parang sabi ko, pag may kami, Mapunta ko na kami ka, Ano kaya, magpantalon ako? Tatay, una ko sa mapantalon na muna ako? Di ba gamaano, bali magpantalon? Mabuti na alam mo man dito. Magpantalon, ay makakuhan, makati sa binti. Wala man. Malinis. Wala. Malinis? Parang ganyan lang ba? Parang ganyan, inaano. Hindi man madamo. Magtatanim silang kamuti. O, anong tanim sa bagay, nila? sige. Kamuti, balinoy. Halo-halo. Exercise sa mga... Exercise. Oh guys, ito mga taga rito. Exercise. Exercise talaga. Exercise tuwing umaga. Ay, sabi na eh. Ano Noy ma? Na naman kamo ngayon. Uuwi na naman kamo sa Sa Laguna. Sa Laguna? Ano, yang... Yung sakyanan nyo. Oh, ito. Mga pirang gasolina. Galon na. Galon na, ang gasolina niyo ay 2,000 papunta dito mula Laguna hanggang dito. Yun na nga hirap ng Panginoon, dadalaw ka man sa tatay. Sa mga kailangan makapunta sa mga magulang. Malayo ang pipistaran, naging katipan sa buhay. Malayo. Malayo sa magulang. Malayo sa Ay kailangan ay may sasakyan. Ako nga Noy. Pag mauwi. Ang mga anak ko Noy, nandyan sa Cavite Noy. Ako lang dyan sa Cavite ang mga anak ko. Doon nagtrabaho. Larga. Basta gasolina lang ay punin. Wala problema dito. Kaya tinisting na namin yan dito sa bundok kung kayang umahon. Mga anak niya. Apo ko naman yun. Anak yun ang pangalan niya. Yung dalaga dito. Dalaga. At ay na yun. Mapunta kami doon sa Burabod. Buti talaga. Hirap ng Panginoon. Masarap dito sa mga probinsya guys. Presko ang hangin. Maraming magagandang tanawin. Sabi ko may ganyan na Sabi kayo mo nakatataya sa cellphone. Hindi mapapanood. Wag mo na, wala mo siya. Sa sunod na lang. Para may magamit sila. Oy, sa sunod, pagpunta dito, maligo tayong dagat. Hindi mo ako naliligo. Ayaw ka maligo dagat, bakit? Kahit magunta ako, hindi ko na. Kinakatiyan ka ba? allergy? Hindi naman magkati. Hindi. Ano? Talaga ko na pagpasa. Taga diyan ako pagulatan. Bawal? Kasi ko dito, saka kung saan bansa. Lalo na zero kung may salabay, nagkakatakot baga. Nakakatakot. Ako hindi ko na. Oo. Ay, kunin ko muna yung aking pantalon. Sige na po. Uwi na ba ninyo? Ay, bukas pa. Mapasyal lang kami sa bundok. Baka po marami sa akin doon sa Marino. Most accessible megacities of the Mapunta muna kami sa Burabod. Kasama namin si tatay. and secondary learning institutions. Mapasyal po muna kami doon. Get a code today. Visit our sales team, UMG Ay, Realty, masama yata si Jalyn. Corporate Center, or the Executive Tower, Zone 6, San Felipe, Nagasaki, or call 09. Ining mariti na akin nimili. Ang sabi ni namin, yung tawag sa cellphone. Sige. Dahil kunin mo yun ang mga gamit din lalang. Paki mo na. Ikaw ang cameraman. Nilak. Gusto nilak mo na yung pan. Yung ano? Dinala naman ang mga
gamit ni Rebecca. Itong Rebecca, abroad, akin ko nila ko. Ano ni Tiago? Natanong pa nga ni Maribel. Kaya si Pilay ba, sabihin ko abroad. Sabi ni Pilay, hello, Tio. Ano? Sabihan ko, si Inday Inar, ito ko na lang halat kuya. Sabihan ay, si Inday Inar, ipakuha ang gamit duman ko Maribel. Dinala ni Marijen, bako sa kanyang gamit. Sa atin kong abroad. Una saan si Marijen? Siguro, nag-agong naman siguro. Binalaan naman sa si Louie. Ang aki pati sinado Louie. Ang atubang ito abroad. Dapol na gamit. Dinala ang Marijen. Itong datula pang TV. Mga... Dinamisin bako naman gamit. Mga washing machine. Dapol talagang dinala ni Marijen. Sabi ko nili sa pitong buhay, hindi ka na magkatan maluto, ako mandayin na magkatan. Pero kumot tamayo kung aram-aram tamayo, bagatong cellphone. Nakadamong pangani si Maribel pag apod kipilay. Nalay, sabihan si Inday Inar na ipakuha itong mga gamit gabon. Ay, Inda. Sabi ko, anuhon ko pa mang gamit? Sila makuha. Sabi ko, kayo ang magkuha. Ayaw ko. Sinabat pangani si ang mga aking nagpakasal naman ko yan albay. Nagdarak ko pa mga sira pang narigo sa daan. Nining Ira, Janine. Yun ang daraga. Yan Ano pangalawa yan? 14 yan. Ilang oras ang biyahe niyo, oy? Ano po, yung umalis kami doon ng alas 3 sa Kalawan. Oo. Dumating kami dito ay alas 12 ng gabi. Ay, madali. Na traffic kami doon sa Kwan, doon sa Quezon. Gawa nang mayroon silang yung mga nag-aalay lakad na ano. Tama talaga. Kasabay dito? Oo, tama talaga. Kaya kami ay nakulong doon sa Quezon. Sakit pati ang mga... Doon sa may ano ba gayon? Ano nga yun? Bunso? Talaga ang makatraffic. Yung doon sa inyong lugar? Simunan? Doon yata yun. Sa sentro. Sa Simunan yung nag-aalay. Ano, first time itong nakaigdi ka? Nakapunta dito? Nakailang beses na rin. Nakakaya pa lang. Ilang beses na. Tama Ilang talaga. beses na. Pagkalawang kutsinyo yan. Pangalawa na ito. Yung isa hindi makahon. Ay kaya sabi namin, yung makakahon naman kutsi ang ako ni namin. Ay nakahon ito. Ay di ito mabuti ka boy, tranquilo lang sa buhay kami boy. Nagtiyaga kami sa hirap. Talagang Yung ikabili ganyan. ng pasiram-siram, gulay na. Sakit pati ang gulay, igdiman. Kailangan talaga tayo ay gulay. Kaya, Sa bundok. mainit na. Sige na. Ay sige po. At kami ay mapunta mo naman ng Burabot. Bebe hawaki. Mamaya namang hapon ka mo uwi. Ay wala po. Madali man lang. Saglit na naman po kami malapit na. Hoy, Salome. Bukuhan mo sila ha. Talagang bukuhan namin yung mga Buko. Tapos itong laheng, ito bang pangguta, tawan mo man ha. Kami nga na. Oo, buko. Para kami naman ay dala natin na asukal kaya. Yung tama talaga. Tapos kakayo din pa. Wala nga asukal pero sa tindahan mayroon. Pupunta po na kami dito. Boy, ako man dito lang po daan ha. Apo, ingat po kayo. Sige, salamat. Maikot naman kasi. Papunta kami ng Burabot. Punta ng bukid. Ayan po. Yan. Punta kami sa bahay ni tatay. Nakakuha kayo. Naka YouTube. Ayun. Ayun, yung palang kalabaw ni tatay. Nasaan? Yun. Maliit. Maliit pa. Maliit picture ako. Hoy, ito pala kala ko kung sino yung may bahay din. Kala ko kung sino lang ay pala si Auntie Arlene. Ito si Auntie Arlene. Talagang pig-video Oo, mo pa. siyempre para kayo ay sumikat.
So, ito oh. Nandito pala kayo nagtatago. Mga bata. Ayan oh. Ito. Ayun na bahay ni Kasa. Ayan. Hindi ko naniwala. Hindi magsabi. Hindi magsabi. Ito pala ang inyong bahay. Natawagan ko si mama kanina. Nagkasama namin papunta sa... Sila oh. Punta sila ng buko. Ano ka make-up? Apo ko. Ayan oh. Ito oh. Apo ko to. Mga artistahin pala mga dito. Ayan, apo ko. Di ba ako naliligo eh? Palabas yung vlog na yun. Wala na ligo-ligo. Aamuyin ka pa ba? Picturean lang. Picture lang. Hindi ka Wala na yung aamuyin. magandaan ko eh. Apo ko yan. Itang... Ay, Nako, umiyak na. napasok. Ba't sa'yo napasok? Ay, naku, napaso. Saan napasok? Napaso. Kasi, bibi ko. Oo, sabi ko. May wifi? Nasaan? Hindi mo kami sa buko. Meron. Kapag may tapero pa naman. May casing pala. May mga kutsara ako duman Ayaw mako ako dun sa Ito, sila mga guys. May dala kang asukal. Ha? Ilan mo sa bahay? May sukar ka, Ros? Ay, dito na lang nilagyan ang asukal. Ayun. Alisa, Okay. Kaway-kaway sa camera. Tatay. Ilan? Si Nining Janine. Ayun, mako kaming ano ba? Ano? Linaw ng camera. Bigay mo na yan kay tatay para may cellphone sila dito. Tawagan. Wala kami tawagan. Dito kay tatay. Susunod. Para tayo may magamit po na sa pag-vlog. Ang gulo ko. Igulok. Sa booking tayo. Bilali maanlabi. Ha? Pahinga muna, Antarnin. Ang sipag mo naman. Naanto, nagpaiwan sa baba. Natakot sumakay sa kutsi. Oo. Ha? Ay, umuwi na kami kahapon. Ng hapon. Gawa ng tinisting na namin kung kayang umahon. Ay, nakaya. Ay, di sila naiwan doon. Hindi sumama na takot. Siguro kasi Alex. Ay, naandun sila rin. Hindi nakauwi. Ariel. Si Ariel, umuna na. Ay, si Umalis Alex kahapon. sasama pa sa inyo. Ay, di sa amin naman, sabay siya. Ay, ang balak sana, kay Ariel sa motor. Oh. Ay, naiwan siya doon. Ay, kaya, mapunta muna kami dito. Neng! Ikaw maghawak nito. Para kami ang Balik ka. kami. Patayin mo muna kasi Nasa front cam. Ha? Nasa front cam. ibabak mo yan. Ibak mo muna. Cancel. Ay, di mawala. Pwede naman ito pagdikitin. Ha? I-edit mo yan. Ang laki pala ng maisa ni Kasa Isa, Lamit. no? Ito ba yung maisa niya? Ayan, no? Hindi ba niyan? Ito, ang daming mais nito, Oh. Guys, so, ang daming mga mais na tanim. May nyog. Napakita ko sa inyo yung taniman namin yan. Ay, doon sa Doon sa banda ron. Dito yan. ito pala ang natawag na
papunta ng Burabod. Oo, ito. Malapit lang. Hmm. Dito kami natulog. Ah, dyan. Bahay ni Mapuy. Siminto pala yan. Ayos nga. Yan, sa inda. Hamag. Sarap sa probinsya mga guys. Nasaan? Nakikita na tayo. Sino? Ito ho, tatay mo. Nasaan nakikita? Yung hamag na yun. oh. Sino yan? Yung anak kong bunso na nga. Ah, Galing pala sa kapilya. Nasa kapilya. Nakita daw tayo. hamag. Kausapin mo na yan dyan. Nandito kami. Kayo na bahay. Yayamanan nito si tatay. Dami na. Ay, papunta kami sa Nag-vlog ka na rin, Bunso? Magdumangga ko, dong. Magpunta ka, dong. Oo. Papunta kami sa Nag-vlog na rin si Bunso, oh. Dahil laugan. Hindi na nagpahuli. Yung sa inda nga ni, hamag ka. Nakita daw kami si tatay niya sa unahan. Oo. Tapos si Jimmy. Nasa kapilya? Naabot pa lang, galing sa ubo. Papunta kami sa Burabod. Marinig ko, idong. At nasaan ka? Punta kami sa bundok sa Burabod. Pag-harvest na nga nandiyan ka na. Basket, basket daw. Basket, sige, sanay ka naman, bebe. Kami ay maraming mga buko-buko dyan, ano? Nanghiram ka na kayo. Oo, ito na. Wala sa ID. Eh, si Badong. Nandun. Kung sabi mo si Badong. Dito ang tataniman kong mais. Ito? Oo, dito ako nag, lagi na sa bahay, sabi ko na lang. Dapat talaga pala kayo may cellphone para mag-video call tayo. Sa akin po to. Nining, ikaw maghawak. Dapat Para kami ang mga artistahin. Ito, ito ang aming taniman. Ito. Nakuha ito? Ipakita mo, bebe, yung mga magagandang ano. Yan ito. Oh. Para nakikita. Ito lahat na ito ang atanman namin ng mais. Tinan mo namin ito, nasira lang, pinagtalian na namin ng karabaw. Oo. Gawa ng nagdalang, Ang gaganda, oh. pinagtalian na namin ng karabaw. May Ayan, mga abaka, namastinog ko na. Maraming abaka dito. Ang daming bunga, oh. Tingnan mo, yung mga anyog. Oo, yan. Yan mga abaka pa rin. Ako na, Bi. Ako na, tay. Mabigat ang katawan ko, ah. Kasi atang kwan. Malapit lang naman ito. Hindi ba ito paahon? Para palusong lang. Oo. Puto pa lang. Oo. Ito ang taniman namin ng mais. Ayan, ipakita mo, bebe, yung mga magaling na. Yan bandar yan, oh. Yan ang mga mais na gupin dami. Ay, meron pala. Oh, tara. Yan, may taong nagalakad doon. Si Badong. Ito, di pa, abak ka. Oo, mga abaka yan. Kapagtakso pa. Yan, mga baka po yan. Yan, ano yan. Mga guys. Oo. Yan. Abaka. Ano yan, buso? Ito yung talibongbong na nakain namin dati. Talibong ba yan? Oo. Ay, may mga nag-ulingan yata. Yun, ano? Oo, nag-uulingan. Yung mga abaka, yung dami nang nakuha ang abaka dito. May talungan dyan, oh. Dyan? Ay, yung amin hindi pala itanim. Malawak ang aming taniman dyan, eh. May mga saging. Ang lalaki ng buhay niya saging dito. Pero mababa, oh. Mababa. Kapag kupras pa man din namin. Ayan ang may isa ni Makuyo. Yung mga tuyo na malapit ang harbisin, no? Sa git, ang harvest dito. Sa isang Ilan araw. saan yan? Sa isang araw. Malawak? Hanggang doon. Pagod doon, punong-puno yan. Ay, kanino tanim naka... Yung ano baba yan? niyan amin. Ito at saka yung paparon. Sa akin to lahat ako na doon. Ito? Oo, kanyan lahat.
Ang kapal ng mundo. Uy, ano? Si ano, si Pilar, yung bunso niya, yung apo niya yun. Nagkabot mo Kamusta? na. Nakita ko po yung sakyan doon eh. Kanina umaga. Yung nakaputing motor, yung pupunta kami doon. Sili ko na. L3 ang dala nila. Maano lang buko. Si Arlene nasa baba pa. Ano, kamusta ang kuwan? Kamusta? Ayos lang. Saan po kayo nagsamba ka? Ano po? Sa ano? Sa Bagulataw. Bagulataw. Kayo tayo, saan po kayo? Ha? Saan po kayo nagsamba? Dito sa hubo. Bagong bumpo kasi ko eh. Nagtupad po ko. Oo, wala kang ngani. Nasa ano ka? Kay Makoyan. Ay, Oo. masipag ito. Maganda na dito. Saan ka na kuwan? Tuloy. Great po. Tupad Sa kuwan? Saan ka ba? sa kusina pa. Hindi po, mga awit po sa Guro. Yung ng kabataan. Yung kahapon po sa ibang lokal po. Mag-aaral ng ministry yan. Sa ibang lokal. Kasi kulang ang kuwan dito, ano? Nakita ko po yung nakalive si Ate Arlene. Sabi ko, Oo, Nandito pa. Hindi ko naman nasabihan sa atin kasi hindi ko naman Oo. So, anong kuwan na pawala-wala ang signal. Ay, Doon ka sa unahan to. pawala-wala kasi ang signal. Paano pala ang ano, mga mais, parang anihin na ano, sarbisi na. Ay, kanino bahay yan? Ay, ito pala, bibi, ang pakita ko yung mga gandang kuwan. Ito si Nining ang magaling na lagi. Oo. Camera. Simula pa lang ito ng pag-vlog natin. Mga bagito pa tayo. Nandun yung mga bahay sa ganun yung tao. May kung pala dito, kalabaw. Ang tawag dito ay ano, ng Ganyan kay ano. nabulag sa kalabaw. Oo. Yan kay ano. Kay Gadong. May kalabaw, oh, baby, oh. Ito mga vlogger na interview. Kasi mamaya Baliktad man kasi yung camera. Yung camera mo, baliktad naman. Oh, may naglalaban dito. Dito kay Naigib. Dito kay Naigib. Ito pala mga taga Burabod. Sila masisipag. Tubig. Dito pala sila naglalaba. Oo. Oh. Ito. Dito, dinis, ano? Sapa. Ay, oo. May sapa. Ayan oh, makalabaw. Yung mataba ka kung mahulugan ka ha. Iyo, pag ginamit yan ka na gumling sandara pa tayo. Pero pinakaray. Ito pala ay oh. Diyan kami nakuha ng tubig. Ang sarap ng tubig yan. Ay dito sila Naigib. Oo, dito kami na. Oo, ayun oh. Lahat po na taga. Mga taga rito sila. Di hinuhuli ang hipon. Diba? Ay, maganda ang tubig dito, malinis. Ito pala ang igiban nila dito sa Burabod. Pag nauubusan kayo ng tubig, nauubusan ng tubig dyan ang kwan, ang mga bumba, dito naigib sila sa Burabod. Malinis. Pwedeng inumin. Dito na inom? Nag-iin. Oo, wag mo Mamaya na pa. kasi baka malabo. Kainin na. Wala. Wag ka mag-ano dyan kasi yan ay inumin. Malinis dito yan, oh. Mga guys, malinis yan. Inumin yan. Dito sila nakuha ng tubig na inumin. Kala mo layo nila, nakakabot dito? Para kumuha dito ng inumin ng tubig. Tubig doon sa ano. Dito na igib. Tubig doon sa Doon sa ano, ng tubig. Ay dapat iglesia na baga sila lahat. Hindi pa, anak niya. Dapat Tatlo ito sila, hindi pa mag-asawa. para tayo ay sama-sama dito, sama-sama din tayo sa Bayan Banal.
Para na. Ito kang pinsan ko, born again yan. Ah, ay siya mag-iglesia ka na. Dati nag-ano yan, nagsama sa akin sa upo. Balik na, na. Hindi yun. Abot, baka abot. Marino ba anong kahoy yan? Ha? Ano kaya yung kahoy? Balitagtag? Ano? Ano kahoy yan? Panal. Ah, panal. Ano sa kanya sa Tagalog? Iwan ko kung Panal na. Ano yan ba doon sa Tagalog? Ay, lawa. Baka yan yung agupa nga. Ano yan? Ano nga? Diyan mo lang yan. Ano po tata yan? Ano ko? Ayan ganun. Baka ano na yan? Abot yan. Iwan mo lang dyan, yung gulo. Yun, yung lugar na yun, Antipulo ang tawag sa amin. Oo, Antipulo. Oo. Ganun din dito. Ah, Antipolo sa kanila. Antipolo. Bibili ka ay na dito sa inyo. Antipolo. Ah, ito mo, may masisipag dito. May Ay, ito mga guys. dulo. Kargado ka ni Milen. Kasama ito si Panggatong. Paidulo ay ano. Ay, si Paidulo ba ito? Si Paidulo. Mamaya naman maghinga. Ah, ang layo naman ang naabot ni Paidulo pala. Dito lang ahoy, ang layo. Ha? Ah, parang yun ay kamag-anak ni Arlene. Kamag-anak yan eh. Ah, si Paidulo. Nandun lamang din sa may likod ni na Magkalapit bahay lang sila. Ah, hindi naman mga ano. Ano ko yun? Ang bahay na yung Kada ko yun si Arlene. yung katabi Yung katabi. anak ni Papa ni ano? asawa nito. Ni Gar? Oo. Gar? Kaibigan ko po yun. Alim? Oo, Then kami ang magkasama nung lagi pag nag-aaral kami sa ubo, dinalakad lang namin. Ah, kababata mo yung misis ko? Barkada ko yun. Ah, kilala ka. Nako, kulbintuan mo para kung nakikita kayo nun. Ay, nandun sa ano, sa baba? Doon sa tabing dagat? Matagal na kami hindi nakikita ni Arlene. Ay. Graduate namin high school. Ang bala ko sana isama dito, sama-sama kami dito pag punta kay tata at mag-vlog pati. Yun ang kasama ko lagi. Ah, ay, Hanggang nako. nag-graduate kami. Yun ang Kilala. kasama ko mula elementary. Ayan o. Oo, ayan o. Kasama ko yun si Arlene. Kakatuwa naman dito. Ano, ito natawag na payak ang pamumuhay. Simple. Tahimik. Ang hirap. Ah, Ibig talaga dito. tahimik dito. Yan, sige po. Di Sa unahan. naman kami sa una. Sila. Ah, sige. Ikaw ang magaling na ano eh. Hirap. Kaman gid. Ano pala? Wala pa. Kasi di ba pa Nabasa yung shirt ko. Bakit? Ay, maripit yung ating kuhan. No, Ikaw. nabasa yung shirt ko. Bali si Nining. Para akong umihi. Bali si Nining ang pag-edit ng mga video. Ito magaling ang edit eh. Yan ang pag-aralan mo, bebe. Yung ganyan. Ito, mga Bakit kasi balinghoy dito? guys. Wait lang, pause nga natin to.